Good morning po. Andito tayo ngayon sa Mandaluyong at nag-deliver tayo ngayon ng spooling pork. So, ito siya. At hinihintay na lang po natin bumaba yung customer. So, waiting tayo dito sa sinasabing waiting area. Paano kung ayaw ko? Kailan lang tayo ng ilang minuto. Bumaba na siya. A few moments later. Yan, so tapos na natin ma-deliver yung item sa customer. Paki-cancel, pakisabi. Bayaran na rin naman. So, tabad na tayo ngayon ng Santa Rosa. After that, module naman ng anak ko ang gagawin natin. Pwede na! So, abot pa tayo. 10 o'clock yung module niya, online class niya. So, tara. Mag-jeep na lang ako.